guys, tapos tayo naglinis. So gagawin natin ngayon is final, lagyan na natin mga clamps dito para madali nating makakuha. So guys, sa mga bago pa lang sa akin channel, huwag kalimutan mag-subscribe, like na rin syempre, at share na rin sa lahat ng mga friends. At huwag kalimutang hit ang notification button para ma-notify kayo sa aking mga susunod na video. Sa mga mahilig sa sounds dyan, sa mga car audio, home audio, abangan nyo ang susunod na video at gagawa tayo ng subwoofer box. At syempre, marami pang iba. Ayan. Salamat sa inyong panonood. Adios!